So actually mura din siya design niya, bukid nga gikabkab. So good luck sa bahaan ni. So muning bukid nga gikabkab na. So nadi ang event center, na generator. So no problem. Kanang pangit kay nga venue kay igang ba? Ah, wala pa na air. Oh, sorry, wala pa na. Abi na ako ba? Kani silang in charge sa mga flowers. Yan, mga hardworking people. Brad, question. Pwede ba bitbiton sa bisita if ever pag na fresh flowers magdala sila paguman? Yo, what's up mga bitokon? Another day, another gig. Ako lang i-vlog ning first time ko aning a venue somewhere in Uptown. Unahan pa sa crossing sa Grand Europa. So they call it Pavilion. Okay. Nara there para mas klaro. The Pavilion. The Pavilion with one L. Kana may ubang pavilion double L. So here's the venue. Bro sig dagko nga tent. Bro ongoing pa dia sa Pikas mo ni bago. So nana po ko gig today. It's a debut. Ganang ko ani nga debut kay usa ka 18. 18 wishes raw. Wala na dayon. Kasi nga mga debut gabaliban na kay dagan kay 18. So right now sa oras. Oh, I miss this guy. My photographer, rakitero, barista. Juan. Yo, what's up, brother? I miss you, brother. Bago, first time ka ni mo, diba? Ako first time pa na ako. First time na ako. Ba? Murag okay man. Pero murag sa ano, overlooking dito sa ano. Dagalay dump truck, murag hadlok lang mo crossing kay medyo blind curve diya ba? So medyo hadlok. So atong i-review ning area. Abre na, Brad. So mo gining mga ganap before sa event. Yan, muna silang mga the hardworking people of the event industry. Hello. Hi. Yan. Hi, ma'am. Muna silang mga behind the scenes. Una mo abot o lahi mo hawa. So sila ang sa decor, flowers. I think ang client room more on fresh flowers tanan. Yes. So dito ang event, nice alis. In fairness, nice CR. Nice ilang CR. Hi ma'am. May ngapon ma'am. Nice. Uy, kuhaan mo na ba? Oh, dito. Okay. Nice. Nasa lang CR. Oh, nice no? Murag ka ng cubicle lang ba? So napon. So, kilid sa event center. Nara din diri. So actually, mura din siya design niya. Bukid nga gikabkab. So good luck sa bahaan ni. So muning bukid nga gikabkab na. So nadi ang event center, na generator. So no problem. So this one here is another murag tent type lagi siya. Nauso po ning ani nga medyo layo na ka sa syudad. Kay taas ang parkingan hawan tapos plus star pa. Okay. So na po yung smaller venue. Okay, there. Na nagbiting. So this is smaller venue. Nanay Morao gon. So dagan venue na po yung venue dito sa unahan. Burag I think mga dagan ni sila yung venue nga sumpay-sumpay. Okay. Yeah. Hello. Yun. Sulod ta sa setup. Yeah, nice no. Very good. Hi ma'am. Yan, mga behind the scenes. So naman diri ang Chada fireworks. So I'm sure na fireworks on niya. Sure yun eh. Kay ang client, Papa, ang tag-iya mismo sa Chada fireworks. Yes, si Boss Jeff ang tao nga akong gitaganog resolution mo ni siya tong firefighter nga nilaban yun. So natay uso karon coffee na ay bar ilim nun. Okay, sige. Kanang pangit kay nga venue kay igang ba? Wala pa na air. Sorry, wala pa na. Abi na ako ba? So iya po na tong aircon. Na aircon 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8. Oh, 8. 8 ka aircon nga dagko kayo. Gabi pa ni sila nag-set up. Kaya diya po ng aisle, oh, gwapo kayo. Kani silang in charge sa mga flowers. Yan, mga hardworking people. Yan. So dia are then debutan mo lakaw dia padulong dito. Okay. Mayong hapon niya dia, boss. Medyo busy. Yeah, medyo busy. So fresh flowers yun eh, Brad. Sagol. Natay fresh, napatay. Brad, question. Pwede ba bitbiton sa bisita if ever pag na fresh flowers magdala sila paguman? Or bayad na na? Tanan fresh flowers, pwede nila i-take home. Oh, see? Kay bihira na i-adlib sa host ba? Kaya siyempre maguno na tabasin niya. So pwede na bayad. So bayad na siya. Yes, so pwede na. Yes. Perfect. Ayaw lang ang artificial. Ayaw ang artificial, exactly. Advertise ka may kung gusto sila ingani, kinsay kontakon? The Stemmery and the Creative House. Perfect. Sige na mig-abot. Sige na mig-abot ano nila. So again, part na sa ako na siyang isulti nga. You know, if you want the flowers or like you want to put it in the altar or somewhere, or you wanna give the flowers to your loved ones, then you can bring the flowers after the event. English! Yan. So fresh flowers from the stage. Kabalo ba mo nga ang ilang plano ani kay dinner lang, usual nga kuan, pero tanawa sa resulta. Oh, nagtipid pa daw sila. Okay. In charge sa lights. Oh, na sila. Wala na tulog na sila. Wala na. Ikang pa kayo. Gawas na. So wala pa. Kasagara pa nga ni mga event venue. Unya pa na kay sa akong pag-record doon 4:45 pa man. So ang invitation nasa alas 6. So later pa nila ni iyon ng aircon. Okay. So that's it. So in fairness, it's nice. The venue is nice. Tanaw na to niya kung okay ba ang sound system o guban pa. Okay. So pagawas sa takay agang-iga nga. Fresh. Okay. So again, the pavilion. Nice place. And in fairness, pa man tayo madunggan sad nga kuan. So muna tong piminti paminahon sa mga unsay mga nindot na mga area nga mga supplier friendly. So far I love it here kay na may parking ang sakto. So love it. Okay, that's it. GoPro, stop recording.